Agahay ka. Inganagan mo. Minard. Minard. So meron na pong breakaway dyan, mga 5 ata sila. So itong naka-sky na po kulay white, pinipilit kong habulin yung breakaway na 5 para mailap itong aming grupo. So tamang tutok lang ako sa kanyang liparan. Kaso nga lang mukhang bumagal ata siya, na umpusan ata. Tapos siya mga ito. Kaya decision na rin akong ako yung trabaho ko ng halong coach. Kung kayang Boss, check lang boss. Boss. Padalang boss, boss. Trail ba?
na lang yung time na karoon na hindi tayo magpapasok. Pag magpapasok tayo, wala, hindi natin malalagyan ng pag-check. Kasi wala yung bomba. Malalagyan naman pala ng pag-check kasi hindi natin makakamina. So, ang ganda ng view dito, mga idol. Kita dito lahat ng mga bundok. May mga pine tree din na nakikita. Bye. Nabutan na ako ng 60 years old Ay! Butas. Okay na. Gay, mauna na kayo. Naabot ko yung captain. Uy, bangin. Oh. Sino? Toy, dito. Champion na. Sino champion kanya yo? Kanta kayo lang nang. Dapat top 5. Baka dapat top 5. Baka dapat. Okay. Marunong kayo magdamdama ha. Diretso. Tsaka po sa tindalan. Ha? Kaliwa. Kasi dagan? Hay! Mas nagit na. Natayubay.
Kal. Ay, yan. Right. Lapit na? Ay, pagod. Salamat. Ha! Boss, ubeg. Isa lang. Sino to? Bakjuban!
Wala eh. Sige na. Tara na. Patira na yun, malapit na eh.
Tubig, tubig. Punuin ko ba? Okay na yan. Pre, salamat. Thank you. Diretso lang. Lumapit ka dito sa lamesa, please. So yun nga mga idol. So natapos na yung karera natin dito sa sa Alaminos. So ayun nga, nakasungkit tayo ng medalya. Pang 10 tayo sa lahat ng ng malalakas sa 31 to 50 years old. Buti na lang naka top 10 pa tayo. Kala ko nga hindi tayo makakapag top 10 kasi nalaglag yung air pump natin kanina, binalikan ko pa para mahanap. Kala ko hindi na tayo makakapag top 10. Buti na lang nakapag top 10 tayo mga lodi. So ayun yung ating bike lodi. Pagod na pagod din, kagaya ko. Tapos kanina nandito din si Tugade, nagpa-picture tayo kanina. Bait ni Tugade mga idol. So ayun nga, uuwi na tayo ng bahay. So nagpe-prepare na ako. Papalit lang siguro ako ng jersey dyan para di tayo matuyuan ng ng pawis. Punong-puno yung ating box mga lodi leg. So prepare na natin kasi lalagay natin sa bike rack yung bike. Ayan yung ating bike rack. Pangdayo talaga mga idol.